Life. Unang in-upload ni Kevin Asturias, isang dive guide dito sa San Luis, Batangas sa social media, ang video na nagpapakita ng naging epekto ng Taal ashfall sa ilalim ng dagat. Ayon kay Kevin, niyaya niya ang kanyang kaibigang si Jeff para tingnan kung ano naman ang naging epekto ng ashfall sa dagat. Kung dito nga ang kapal sa kalsada, sa ilalim dagat kayo subukan natin dun sa Baliti tayo, dun sa the Great Barrio Reef. Yung mga cabbage coral, may mga ano na talaga, ispat na talaga ng mga ashfall. Talaga namumuti na, nagbe-bleach na siya. Parang unti-unti na siyang pinapatay. Approximately 20 kilometers lamang ang layo ng Bulkang Taal dito sa San Luis, Batangas. Kaya naman isa ito sa malubhang naapektuhan ng ashfall. At muli nating silipin ang kalagayan ng newly discovered dive site na the Great Barrio Reef. Clear! Clear! Ang The Great Barrio Reef Dive Site ay isa sa mga bagong dive sites dito sa San Luis, Batangas. Ito ay may average depth na 12 meters up to maximum depth of 25 meters. Hindi rin ganon kalinaw ang visibility ngayon dito sa dive site, pero kita agad namin ang mga naglalakihang cabbage corals. Kitang-kita ang abong nasa ibabaw ng mga ito. Ang mga giant cabbage corals, na kilala rin sa tawag na yellow scroll corals, ay mga soft corals na may makapal na balat. Ito ay mistulang cabbage. Lumalaki ito ng may mga overlapping layers na nakakabuo ng mga cups o rifles. Doon sa dive site na the Great Barrio Reef, napansin ko lang kasi ang lalaki ng mga cabbage coral doon at ang gaganda. Kaso nga lang sa ibabaw niya, merong mga sediments na kulay itim. So nung una, akala ko dahil para siyang mock dive kasi, so akala ko sediments lang yun from the water. Pero nung tinignan ko mabuti, kulay itim siya. So sabi ko, baka ito na nga yung ashfall galing sa nakaraang eruption ng Taal. Hindi namin pinagpagan, wala kaming ginawa. The only thing that we do is to observe. Kasi sabi nga nila, yung current daw i-wash away din yung ashfall na yun. Agad naming napansin ang mga sira-sirang corals na ito. Ayon kay Kevin, nakaranas sila ng sunod-sunod na paglindol dito sa lugar nang magsimulang mag-alboruto ang bulkan. Para sa kanya, posibleng nasira ang mga corals na ito dahil sa lindol. May mga corals talaga na parang nasira o nawasak. Siguro baka yung paggalaw ng ilalim. Halos lahat ng mga giant cabbage corals dito ay mayroong mga abo mula sa Taal. May mga nakita rin kami na tuluyan ng nag-bleach marahil epekto na ito ng ashfall. Gayunpaman, nagsisilbi pa rin itong tirahan para sa iba't ibang mga isda. Bago kami umahon, nakita namin ang grupo ng mga makikinang na razorfish. Yung nakita namin kanina, yun yung pinakamarami kong nakita na razorfish. So isang grupo siya, minsan nakakita ko 5 lang sa isang grupo, 10 sa isang grupo. Kanina ang dami, tapos palibot siya. And marami ding mga iba't ibang klaseng isda dun sa side. Sa nakita natin, malabo man ang tubig ay nakamamangha pa rin ang marine environment dito sa The Great Barrio Reef. Kung wala yung ashfall na yun, siguro mas maganda pa yung area at mas maganda yung visibility. I'm looking forward na makabalik ulit sa The Great Barrio Reef para tingnan din kung natanggal na ba yung mga ashfall na nakita natin ngayon at kung gaano ba katagal yung i-stay niya. Dahil sa lamig ng temperature ng tubig ngayon, minabuti na naming umahon sa dagat. Pero upang mas makita pa natin ang iba pang bahagi ng The Great Barrio Reef, pinasisid naman namin ang UNTV underwater drone. Kinumpirma ni Dr. Al Liquanan, isang coral scientist, na may masamang epekto sa mga corals ang mga abo mula sa Taal. Basically, yung problem with ashfall, lalo na doon sa mga mabababaw na lugar, is na smother yung
mga organisms sa ilalim ng dagat, lalo na kung medyo heavy yung ashfall. Any sediment would do that, na tatakpan yung tissues ng coral, which means hindi siya makakain, na reduce yung water flow over the tissues, which means yung source niya ng oxygen. Tapos for some organisms like yung coral, na kailangan din nila ng sunlight, kasi yung coral may mga tanim na nakatira sa loob ng katawan ng hayop. Pag natabunan ng ashfall, hindi aabot yung sunlight sa tissues. Yun yung dahilan kung bakit siya nag-bleach. Pero ano ba ang dapat nating gawin sa mga corals na natabunan ng ashfall? Sensitive po yung mga corals. So pag ginalaw natin yun, hinawakan natin, pinagpag natin, baka mas lalong makakasama po dun sa mga animals, no, sa mga corals. Kaya hayaan na lang po sana natin yung natural flow ng tubig o yung current, natural current ng tubig na siyang maglilinis nung mga abo na nandoon po sa mga corals. Baka sa halip po na makatulong, ay baka lalo pang makasama doon sa mga corals natin. Yung sagot is case to case because meron pang ibang consideration. For example, yung fanning na yan might end up damaging the coral itself, especially if the tissues are already fragile. Kasi kung nasa isang lugar siya na hindi normally malakas yung current, then yung pagtubo ng coral is such na hindi din siya handa for current. Yung areas naman na malakas talaga yung current, yung hugis ng coral ay naaayon para do sa current na yun. So, ang sinasabi ko is yung ashfall by itself changes the conditions, but the fanning could also be changing the conditions. Ayon din sa BFAR, posible ring maapektuhan ang dami ng isda sa mga lugar na may corals na naapektuhan ng ashfall. So, alam natin yung corals ay napakahalagang environment siya para sa ating mga isda. Ito po ay breeding grounds, nursery grounds, at dyan din kumakain yung mga isda natin. So kung mamamatay po yung coral reefs, maapektuhan din yung population ng isda natin. Ngunit para naman kay Dr. Al, mas higit na nakapipinsala pa rin sa marine environment ang mga disturbance na gawa ng tao kaysa sa natural disasters tulad ng pagsabog ng bulkan. Dahil one-time event yung volcanic eruption, as opposed to many human disturbances which is chronic. Halimbawa, dahil sa pag-modify natin ng coastline, mga construction, mga road building, every time it rains, may sediments na nadadala sa bahura. So, yung impact ng tao ay usually tumatagal as opposed to a one-time event. Gaano naman kaya kabilis na makaka-recover ang mga corals na ito? Yung nag-erupt ang Pinatubo, yung mga corals sa Grande Island, sa Subic Bay, tabunan yan ng ashfall. We have evidence, mga 5 years, medyo mahirap na siyang makilala from the undamaged reef. At least 5, but could be longer for others. 5 to 9. Pero sa kabila ng nakita nating epekto ng ashfall sa mga corals, para kay Dr. Al, may mabuti pa rin na idudulot ang pagsabog ng bulkan. In other places, the volcanic eruption creates areas na pwedeng tubuan ng coral. When Pinatubo erupted, it introduced enough material into the atmosphere na lumamig ng konti yung planet. Maybe that's good. Umaasa naman si Kevin na darating ang araw na magiging maganda pa rin ang dive site na kanilang iniingatan. Hindi naman ako nawawalan ng pag-asa kasi para sa akin, isa sa mga pinakamagandang dive site na talagang puntahan din ng iba. Nasubukan nila para makita nila kung gaano kalawak yung area ng cabbage coral. Saka yung dive naman natin kanina, kahit paano, ang dami natin nakitang isda, yung mga razorfish na ipaglaro sa atin kanina doon. Ang natural phenomenon tulad ng pagsabog ng Bulkang Taal ay maaaring magturo sa atin ng mga aral. Isa rito ay ang katatagan at muling pagbangon sa mga pagsubok ng buhay. Tulad na lamang ng kung gaano katatag ang ating kalikasan. Ilang bulkan man ang sumabog ay nagagawa pa rin itong muling bumangon. Nature can heal itself even without our help.
but we need the help of nature for us to survive. Kung may maitutulong man tayo sa kalikasan o sa karagatan, ito ay ang panatilihin ang natural na balanse at ganda nito. And that's another diving adventure in making waves beneath. Until next week, with your diving buddy, The Dive! Bangon, Batangas! It's the wonder of God's creation that makes us believe. You are the dive. You are the dive. Subscribe to the Dive YouTube channel and be updated on our latest diving adventure.